Ang video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano tayo mag-change ng profile picture dito sa ating Gmail account or email account. So, open natin yung ating email account. Ito. So, click natin yung ating account dito sa ating email. Yan. So, i-click natin to. Once na na-click natin dito, ay click din natin yung Google account. Google account. Tapos, click natin ulit yung profile natin, yung kulay M. Yung may litrang M. Dito ay mag-add profile tayo. Mag-add profile. Click natin yung add profile. Tapos dito naman ay pipili tayo ng picture dito sa illustration. So maraming pagpipilian. Or dito tayo sa device photos. Dito tayo sa device. Click natin yung device photos. Tapos browse or take a photo. So click natin yan. Pwede tayo picture sa camera or magpipili lang tayo dito sa files. Ngayon ay ito yung gusto nating picture. So, upload photo. Tapos i-crop lang natin yung picture natin. Yan. So i-crop lang natin yung picture natin. Tapos okay. Tapos save a profile picture. So yun. Save a profile picture. Save in a profile picture. Profile picture uploaded. So ibig sabihin nun is na change na yung ating picture natin dito sa ating Gmail account. Ayan. So napalitan na yung ating picture dito sa Gmail account. Ayun. So ganun lang kasimple kung paano tayo mag-change ng profile picture dito sa ating Gmail account.